paghahapon sa imo partner. Urulay Masiram na hapon man sa child imo. abuse kita ngunya na paghahapon. Matauman Child kita abuse. ning tablet. Yes partner, mapa-raffle man kita nin 1,000 pesos asin mapa-raffle man kita nin sarong sakong bagas. Gustong sabihon, urulay pag-abuso sa aki. Iyan, partner. Uyaan na sa tuyang pag-uurlayan ngunya na paghahapon, partner, kaya dala nun tayo ni. Nag-chat po siya sa akin, nung October 19. So, akon kaya po niniko ang ang gamit niya. Nag-agda po siya lomi daw po kami sa luwas. Gabi na po sa to, mag-aalas 9 na po. Di man po ako nagpayag, nag-module po ako noon. Tapos gabi na po, di na po ako papayagan ni mama. Tapos sabi niya, mag-send na lang daw po ako ng picture. Tapos nag-send naman po ako. Tapos pagkatapos po, nagpakilala na po siya sa akin na siya daw agom ni Nico. Nadako po siya, sa chat niya lang madam, napalaog ko po siya duman sa Hindi ko po ito aram madam, talagang minor siya. Kasi po nga po, yung profile niya iba. Wala akong kung sisay talaga yung kumbaga po. Nabigla po ako sa to. Tapos nagpara-sorry po ako. Tapos sabi niya po, barangay niya po ako. Ipapasupugan niya po daw ako di sa sa barangay naman. Tapos ipopost niya daw po sa picture ko sa social media. Pag-ilingan me, di ko po napugulan sa diri ko, sa kulog kambot ko, naayot ko po siya. Natakot na po ako sa to. Tapos sabi niya, daw po kami, magkitaan daw po kami. Ipapregnancy test niya daw po ako. Tapos sabi ko, wala man ako pamasahe. Tapos wala ako pang bakal PT. Tapos sabi niya, wala daw siya pakiaram. Basta daw, mag-adon daw po ako dito sa salvation daw po. Ko man lang po ito madam, nasampal. Tapos naayot ko po sa tulak. Ayun man lang po ang kaya nung pagpa-medical ninda, diretso sinda nag-blatter. Uli po siya digdi dumugon, tapos madugion po ang niya digdi ta. Sabi, biuda siya duman na nagturumba sa tapigisipa siya ni Venus. Biyo siya nagturumba, pati tiyan niya pigparasipa daw. Kaya dumugunon, inita nag-uuran kang mga oras na to. Nakita ko po siya, kaiba niya po aki niya, tapos nakapayag po sinda. Nagpaglipat po ninda sa kalsada, sinuntok niya po ako. Tapos sabi daw niya po, malandi daw po ako. Tapos paraan niya po, para tadyakan niya po. Tapos gunutan. Tapos sorry po ako sa inya. Tapos sabi ko, matay pa lang po nung papa ko. Tapos dakulon po kaming problema. Tapos sabi niya, wala daw siya pakiaram. Nagpagamit daw ako sa niya, sa agom niya po. Dahil nga sa madam, naaraman ko po na sa babae, nagpapagamit din sa agom ko. May nangyari na sa indang 6. Tapos nung time na pitsa 20, duman ko po nadakop. Sabi niya day pa da siya naririgla. Pag day da siya narigla, alam mo na ngaya. Siyempre, grabe man kaga kang dugo ko atong madam na nung time na naaraman ko ito. Tapos nag-reply siya atong pagsabing kong badus ang agom ko. Sabi niya sa kuya, double kill, haha. Tapos nagpabistado na akong agom ini. Ang reply niya naman sa kuya, nag-enjoy lang. Tapos nagparaulok pa siya duman madam. Kaya nung time na pag-ilingan di ko talaga napugulan sa diri ko. Naayot ko po. Nag-abot po siya digdi Nag-abot po siya kaibahan ni uncle niya. May namamagasupis ng niya digdi. Tapos may po siya, may makulog daw sa payo niya tapig para sa bunutan ni Venus. Tapos pigdatakig-takigan. Ngunya nag-apod po sa si Venus. Nang sabi niya so aki ko daw nagpapaano sa agom niya. Kaya dinarami po sa pulis. Sa ina po kasi yung time ng
nag-aarampangan kami madam sa barangay. Day man po sinda nagboses baga madam na ipaaraman sa aki ninda na ang aki ninda may sala man. So ang tigaan talaga ninda, tigpo-force ninda madam. Lalo na sa tiyoon na minor kaya sinda ang kumbaga may guardian daw ang maga-decide. So kulibat ko man itong babae na sabi ko bako lang ako digdi ang biktima, kaming duwa, pero niya mas malala so ginibunin do sa ko. Ipasigi mo mi po ini ma'am ta naagrabyado po baga sa aki ko. Maski ako nang agrabyado madam, ako manggilin maagad ni. Siyempre madam, ano baga po madam, ako suagom, tapos badus ako, na-stress man baga madam ako, tapos aram na na may pamilya sa lalaki, naisip niya man kuta na, dahil nakuta niya pinatulan sa lalaki. Ayan partner, nagalantaan na istorya ang lado kan nagrereklamo asin ang lado kan pagrereklamo partner. So, ang So, urulay nakulgan ni Miss Binos itong minor. Minor de edad. Aha. Dahil Dahil Sa initial reaction pagkakasangkot, yan kan minor kay Nico. kay Nico. Kaya ang punot do ako, saya iling ko pa sa ng inot ko pa sa ng paggiling kay itong video ta dyan. Pigiling ko, ang punot dulo kan gabus na ini, si Nico. Si Nico, ayan. Initial reaction din partner kang agom na naaraman naan sa iyang agom. Nagkaigwa nin Relasyon sa iba. sa iba. Siyempre partner, madadagit. Pag nailing sa babae, Siyempre, selos. selos. Dagit, Pero nakulugan sa buhok iyan mo. man partner ang pigsasabi na talagang bago ka maggibo ki aksyon, dahil ka magpadalos-dalos, isipon mo 100 times takon or 1,000 ano ang times. konsekwensya. Saka partner, yun baga may tatara mo na ang dapat ang emosyon ang ipainom. Pag Kasi pinairal mo, maapektaran ang desisyon. Pag pinairal mo ang dagit mo, makakakomiter ka talaga ki mga bagay na day dapat. Ayan. Ngunyan na pagkahapon partner, makakaibahan ta si Venus Ahero. Nasa basbate ngunyan partner, nasa masbate si Atty. Gila, si Atty. Bores. Kaya day kita makakaibang abogado mo niyan. Alagad, pupurbarantang solusyonan iningunyan. Kaibantang ngunyan na pagkahapon, Venus Ahero, maray na pagkahapon. Pakilaog lang po Pakilaog sa... na lang sa face shield. Ayan. Ilaog po. Yan. Taga sa inka mo, Manay Ben? Miisi po. Miisi Daraga. Miisi Daraga. Daraga. Oo. So, kumusta ngunyan si Nico? Ano ang sa indong napapag-ulayan? Kumusta ang relasyon Kasal ka ni mo? Nico? Kasal ka mo ni Nico? Live-in po. Live-in ka mo ni Opo. Nico? Pirang taon Piran- na kamong mag-live-in? 7 years po. 7 Pira ng years. akin nindo? Saro po. Panduan na ini. Opo. Niya pa paano nasangkot si Nico? Bago ka siyempre nakaabot duman sa pangungulog, paano nasangkot si Nico sa duman sa minor de edad? Yan di po kaya nagtago sinda kang relasyon nindang. Magbata si Opo. Nico sa kasuaki sa minor de edad. Tas aram po kang babae na may pamilya ining Kabarangay mo man siya na, bako po. Taga-tagas po itong babae. babae. Taga-taga. O paano sinda nagkamit-bida ni Nico? Taga-misi ka mo, taga-tagas siya. Sa chat po sa FB. Yung pigasabi ko kung FB. minsan ang Opo. Facebook talaga. Ang Facebook talaga partner, kung minsan makonsuelo. Ayan. Na Diyan minsan nagpupuon partner an... kung minsan may tukso Yan. sa Oo. So ngunyan, kumusta ang relasyon nindo ni Nico? Okay man po yung namin. Napag-urunan na po namin kang niniko. So tanggap mo pa rin si Nico despite ka nangyari? Opo, para sa aki ko po. mahal na mahal mo pa rin si Nico. Sa kabila ng tigibo niya, kaya ko, mapatawad ko manggilayin siya. Abo ko magtanom ng dagit sa... Pero may kapilyuhan man si Nico, ano? Sa pag-ibahan ba nindo, first time ni Nico ginibo sa inyong Iyo po. relasyon? Opo. Kumusta man si Nico dati faithful man? Iyo po, ma'am. Ano sa iling mo manay? Ang mga pangaran na, may mga pangaran na Nico, arog talaga kayan. Hindi ko po ara. So, ngunyan, totoo ba na nakulog mo talaga si Ining Minor? Nakulog ko po ito, pero di po siya natumba, ma'am. Na sapak ko po talaga siya, tapos nakulugan ko sa... Ano ang namatean mo kang bangging kachat mo siya
Grabe Na- po, so gulo-gulo ko ta. Kung Paano mo pala na-discover ay na may nadis- karelasyon si Nico? ano po kasi nung pag iba ni sir na ano hong so cellphone ay may bago siyang account, tig-search ko po. Say ko may Si Say may bagong account. si Nico po. Si Nico? Ay, talaga. Maliban sa dati niyang account, Pero may gibago na naman yan, account si pero Nico. ang account ni Nico ngunyan. So mga iba pong ano, so mga kang inot niya pa itong Dynabooks. Mga pira na Piranas. ang ginibong account. Dua po. Dua. Maliban sa so inot niyang So, inot, so Opo, original. So, Dynabooks. bali pantulo. Ah. Tapos ano po, duman po na ano kung pati sa SIM card niya may bagong SIM card. Si Nico. kaya May po. extra SIM card si Nico. Tapos nung ano na duman ko na anong may tigtatago po talaga siya. Tapos nung time na pag-uli niya na buyong, duman ko po Ayan. Kinuti-kuti mo sa Nabuyong cellphone si ni Nico. Nico. Okay. Sa kabuyungan, nabayaan sa cellphone. Opo. May password. May password siya ma'am. Tapos ang ginibo ko, kinuha ko sa SIM. Nga ni Tapos? ma-open ko sa Facebook, in-insert ko sa... Matibay Sa- ka man. Saro ka man na sa- IT. sa Ano? kwan mo. Oo. Tapos? Tapos, nagluwas na naman. Tapos nung time na ano, syempre warang messenger warang chat na ano, maski saro. Nagkataon, nag-message man sa babae. Anong Aha, nakalag? yan. Anong nakalag sa message? Nag-message po, loads, tapos may mga question mark. Di, syempre, nag-isip na ako, siko, ano daw inita? Oho. Password. Yun ang nga po daninda. Tapos, sa babae po, may bagong account man siya. Gibo niya mata. Iniling ko po, bagong account. So, dahil po, yung profile niya, bako po siya talaga. Pero, Tapos, ibang pangalan. kaya ginibo mo yan, ta siguro, haloy-haloy ka nang nagdududa kay Nico. Dahil man po, nga na lang na... Parang girl's instinct na garo Opo, may isang parang- body partner. Mga anong ngunyan lang syempre, na bulan yan? Nobyembre, Disyembre, ano? October. October. So kan October, na-feel mo na garo may something. Mapapansin mo man, madam, saan? Sa ero baga ka. Ano, sa iwag-iwag ni Nico. Ayun. Nata anong mga pagbabago kan sarong lalaki na medyo may bata na iba, maliban sa ago? So, pirming busy sa cellphone. Check. Pirming busy sa cellphone. Okay? Ano Tapos pa? ano pa? Tapos mga kaibang kilos ni baga, madam, pag ano mauli, madiretso tulo sa luwas baga, madam. Madiretso tulo sa? Luwas, pag ali sa trabaho. Sa inaluwas. Sa Marabas. tambay, Opo. Maturutambay. Tapos, Tapos naguli siya, ano na po, minsan, mga 10 na pasado. ning banggi. Dati amay siya nag-uli. Nag-uli po yan. Dati mga anong opo, oras? Mga 7, araw po. 7. Ngunyan. May kan additional medyo 3 hours, kuyan, partner. 7, mga 8, alas 9, 10 na 10. nag-uli. So ito ang mga Ano pagbabago pa? ni Nico kung Iyo po. nagkaigwa ka ning pagdududa. Opo. Okay. So yun na, nabuksan mo na sa Busy sa Facebook. cellphone. Pag uli, nagpaparatambay sa luwas. Kakaibang iro. Oo. Pag uli, nagtatambay sa luwas. Pag uli, luwas giraray. Oo. Mauli. Imbis na alas 7, alas 10 na. Ayan. May Ah, additional ano pa? 3 Ano pang hours. ibang palatandaan? Ano pa? So, May brief pa pag nag-uli, ura na. gwapa po. Okay. Ang parong, ano? Yung manggila yun, madam. Day man Immune na, nagdagdag kipagkarigos si Nico. Ngayon, Dahil 5 sir. beses na nagkakarigos. Kung dati So, duwa yan sa mga na. palatandaan. Ayan, oo. So, yan. So, ngunyan, okay man giraray ka mo ni Nico. Okay man. Okay. So, ngunyan tabi, tayaong ka digdi, ano Pero, ang... pirang taon man ang gadso, girl. Day ko po, Sir Aram, sabi ninda 17 17 years old partner. Oo. Pero 4 yadi pong- months na lang bago mag-18. Para mo, partner, medyo komplikado yun eh. Kasi primero, pag 17 years old, delikado ng dati si Nico. Kaya nga, kaya nga ni, Delikado ng dati si Nico na minitiran mo sa 17 years old. Pangduwa, so nangyari. Kaya, oo. Medyo komplikado. Oo. Kaya ngunyan, yaon ka naman sa nadigdi, taday man partner, supposedly, yaon man digdi o sumagurang kay itong itong minor. si Manay. Alagad sa nakaschedule partner kan sa iyang second dose, so day mo na nakantos. So kung igwa kang pangapudan sa magurang sa pamilya kay itong minor de edad, Pero ako, tabi? nasasabutan ko man siya. Iyo nga ni partner. Kasi, love na love mo man gayud talaga si Nico. Pagkatapos bigla mong naaraman, may katsuro chat na ludes, kung maarong kaya. Siyempre, partner, sabi niya nga ni, ginigibo niya ang gabos para sa indang relasyon. But then again, naaraman niya na igwa ki arong kayan. Though araman kan minor, naigwanin pamilya. Yeah.
Ano an sa imong mensahe or Bata, pangakudan, ang problema kay ni pakiuron? tabadus pati palan. Ayun nga ni. Aram mo dipisil man ini ma-stress si manay. Mhm. Pero sa sobrang dagit mo kaya nakalusob ka duman sa salbasyon. Opo, sir. Ano ang gusto mong ipaabot? Sa kuya po, gusto ko lang ipaabot na ako nag-aagad ning ano po, ning sorry sa inda. Maski na makulog nga ni ta na agrabyado ka man. Dayo po. Pero pigprasipa mo pala Dayo man po, sarong, sarong beses. opo. Tadumang ba Tapos para yung tadya ka? ano kaya, sir, nagtaram sindang, May tisyo ka diyan, Boss Charlie. Alian na lang yan. Tanganing day maulangan sa Alian imo. na lang yan nagwan. Oo. Yan official. Ano ang tinaram ninda? tigtaram kaya po nindang, tigpaluwas pa nindang, nagtaram da akong gagada nung kuta so aki. Pero day ka man nakataram. Dayo man po. Sungunyan, ano ang kinakatakot mo, Venus, sa arog kaning pagkakataon, sa arog kaning pangyayari? Ano ang sa imong kinakatakutan? So ano po, so aki ko kaya madam. Makirani na lang. Sa mo yung ano, paano kung ano, pareho kami maano, tapos, syempre, tigisip ko, so aki ko po. Anong magiging kapalaran? Matabados ka. Ako kaya man ay pigpapaliwanag ko sa imo. Primero, si Nico, kung totoong minor de edad dito, medyo Actually, partner, si Nico, ang may presenteng reklamo na, di ba? May nareceive ng reklamo, hali sa pamilya na ito nga ning rape partner. Kasi nga ni, minor suaki. so panduay ning child abuse. Panduwa ining reklamo na sa iya naman, partner. Kaya yan ang kinakahandalan niya kasi sabi niya, baka dasin da parehas makulong, so mga aking ninda paano. Ayan. Ini po kayang ano sir, babae. Sa mga chat niya pa lang po kaya, siya po nagapailing maning motibo. May mga tigparasen pa nga iyan sa chat ninda kay Nico para ano, kumbaga, iba man malain man So po kaya ang palang mga, pirming busy si Nico, kailing kan chat. malain man ang ano. Anong Tapos, mga klaseng messages nagpaparaagda pa po ining babaeng ano, nabasa ko duman na magkita ngaya kita ning porn. Tapos, tigpapasunod niya pa so agum ko mag-ilingan. Tapos, nung time na nag-video call siguro sinda, na iling, nakaukas ka to dapo si Nico, yawn sa trabaho mainit. Tapos, nung time na pag-upload nung babae, sabi pa ang babae, mas dahula pa ngayon dudo ko kaysa sa imo. So, ibig sabihin, partner, dawa minor, may mga... Pero, yun nga ni, pero ini-partner talaga dahil masalimuot na kunin kay puwan talaga ni Manay Digdian asistensya kay abogado. Aha. So, iraranita ini partner sa satuyang legal advisor kay Attorney Jill, kay Attorney Boris, ining issue ini partner. Tanganing matabangan man kung paano, partner, So, magkaigwa man kumbaga, siya ng solusyon or mabawasan man sa iyang Ini at least nakuha problema. lang muna ang lado niya. Pero dahil makukumpleto ining kuha na ining niyan dahil nga ni sa medyo naalanganin so sa tuyang mga abogado. Pero partner siyempre arog kan kamautan ni Congressman Saldico alalayan ta ining kababayan tang Bicolano. Aha. Kay puwan tanig di partner nin counter affidavit, taara mo partner, minor an sa ibong nalado. Oo. Pero rest assured na may ipapaabot tayo ni sa tuyang abogado tanganing partner. Maraman ta tapos, talaga kung ano ang pwede Kukuon mo na mabubuo lang siguro as sa contact niya partner para pagyaon na sa attorney di ma-advisean siya ki magkakanigo na dapat gibuhon. Yes, partner. So, nababanggit mo kasubago na ito nga ning may pinapailing siya sa agumo or igwa siya ning mga conversations sinda. Igwa ka ba ning mga natatagong patunay? Opo, dara ko po, madam. Tapos, desidido po, kung mag-ano ang babae, desidido po ang agum ko, mag-request kami sa NTC na iparetrieve po so mga conversation. So, naka-screenshot din. Opo, madam. Okay. So kaputan mo sana yan na mga kaput mo man na ebidensya ta ngaring magamit mo man sa pagdepensa kan sa imong sadiri. Pero ang pinaka-importante duman, partner, ang paghagad niya ning dispensa asin kapatawan. Ayun na nga ni, pero bilib nga ni ako. Sabi ni Venus Casubago, mas kinaagrabyado ako, minahagad manggiraray ako nin sorry. So sana, kung Sa ngunyan tabi, Venus, ano ang sa imong namamatean? Sa ngunyan, sa presente, ano ang sa imong namamatean ng kagabatan? Ano ang sa imong pangaji? Ang pray ko po na
maayos po ini problema. Matapos na. Pero sa paghampang mo ngunyan, makusog partneran sa iyang buot, na syempre, Badus despite na na araw ni kay niyan sa idang kinakahampang, na talagang natatakot siya para sa iyang agum, na makasuhan, ang hagad niya partner, sana, day na siya. Kasi Ayun. ano Actually, mga aki. Siguro, sa party man ka itong kwan, kung totoo man na nagkaigwa talaga kay affair, na nagkwan, bako man lang siya ang nagibo kay kasalan, Aha. o man lang siya nagkasala. So, gabos may partisipasyon Oo, sa dapat may pagkakasalang ini na nagkaigwa ning gusot. So, tibad lamang, bad siya, may spare Mai-reconsider. na. Oo. Kasi partner, Pwedeng an ipaabutan na sa naning reklamo talaga si Nico. kasi partner kung iilingon mo, siguro day man ini maabot sa puntong Iyo. mangungulog. Iyo. Kung day man talaga siya nakulgan. Or day man naginibo ni Pero na... next time man ay, Sala. pag may mga arog kayan, day kang na magdesisyon, na magtupar, mangulog, pag-isipan na maray ha. Day basta-basta ta talagang kung minsan may mga konsekwensya, isipon mo man ay ika na so na agrabyado, ika pa ngunyan ang problemado. Dahil duman sa may narumduman ako kayang. So arog kan so sabi ko baga linansi. O ba kung iyo pa so naging problemado. Kaya nga ni baga partner, uturuhan ko, emotions affects decisions. So anyway, ilingon tatabi kon paano umi ka matabangan pagyao na sa tuyang mga abogado partner. Makakaibahan ta naman gunya na paghahapon sa ibong na linya. Sa ibong na linya kang telepono, si Ma'am Ana Marie Binamira Tilimban, ang coordinator kan Committee for the Welfare of Children sa Irarumian partner kan DSWD Bicol. Maray na pagkahapon tabi, Ma'am Ana. Maray na hapon, ma'am po, sa mga nagdadamog. Opo. Ma'am, ini pong isyong ini iyo po ini supig ranime tabi sa indong child abuse. So, kumusta tabi, ma'am? Ano tabi ining isyong manungod tabi sa child abuse? Sorry, pwede po bang paulit ng ano natin, Apo. yung issue? Kasi bako sa kuya masyadong klarado Apo. yung send na message. Opo. Ganito po yun, ma'am eh. Kasi po, nandito po sa studio si Miss Venus Ahero kung sa intabi, ma'am, ang pinaparatangan po siya or kakasuhan po siya ng child abuse kay ito pong magurang ka na sarong minor de edad. So, ini po si Venus, Ma'am Ana, ang nakulgan tabi ining minor sa kadahilan ng tabi na itong sa iyang agom or partner ngunyan, nagkaigwa po ng relasyon di tabi sa minor de edad. So, arog po kani ma'am ang child abuse ang ang buot ikaso tabi kay Venus. So, ano tabi ma'am ang child abuse sa irarom tabi kang DSWD Bicol? Actually po, yung sa child abuse po, no, nag-ano siya duman sa iba't ibang forma. Pang-abuso, yung sa neglect, yung pagkukulog po sa buot sa physical man, emotional, or psychological. So, iba-iba po yung forma ng pang-abuso sa mga aki. Tapos yung aki po ba na sinasabi ta ay below 18 years old. Yan po. Tapos, iba pa, kasi kung base sa pag-assess ng social worker, kay puwan pa rin ma-determine po ng social worker kung talaga po ba ito'y pang-aabuso. Kasi mahirap din po magsabi tayo na pang-aabuso na po yung isang bagay base lang po sa mga sinasabi. Dapat, syempre po, may mga ebidensya po ito na nagpapatunay na ang isang tao ay nang abuso po talaga ng isang bata. Opo. Okay, ito kasi yung sitwasyon, ma'am eh. Yung sinasabing minor de edad ay nakarelasyon ng live-in partner nitong si Venus. So, nung madiscover ni Venus, nakachat ng kanyang ka-live-in partner na si Nico, yung minor de edad, gumawa ng paraan itong si Venus para makipagkita doon sa minor de edad. Correct. Nung magkita sila, di umano, ay nasapak niya ito at natadyakan. Yung bang ganun, ma'am, na pagsapak at pagtadyak sa isang minor de edad, o bagamat parang ang sinasabi ni Venus ay may malaking kasalanan dahil nakipagrelasyon sa kanyang live-in partner, ay babagsak dyan sa child abuse, partikular doon sa physical na pang-aabuso? Maaari po, no? Kasi hindi, ang sinasabi sa RA 7610, habitual or hindi man, kahit isang beses lang po ito naganap, ay po pwede po na pumasok doon sa physical abuse.
para at least makita yung legal na side. Kasi kami po sa DSWD, doon po kami sa bata. Kung may pang-aabuso po na naganap doon sa bata, syempre, yun ang pag-aanohan namin. Yun ang kukupin namin, yun ang bibigay namin ng intervention. Oo. So, sa madaling sabi, ma'am, ang pinakamagandang gawin nitong si Venus, bagamat palagay niya siya ay naagrabyado dahil yung asawa niya ay nakarelasyon ng sinasabing minor, ang pinakamagandang gawin nito si Venus ay talagang magpaalalay sa abogado. Yeah. Opo, kasi kung itong bata, wala lang nasaktan, sinasabi niya, so po pwede niya pong kasuhan itong si Venus ng child abuse dahil yun ang kanyang experience na pang-abuso laban. Opo. Ma'am Ana, kasi nababanggit niyo po na ito pong dahil minor, physical po ang nangyari, doon po kayo sa bata. Pwede ba na i-take custody po ng DSWD ang minor na nakulugan tabi ni Venus dahil may crime of adultery din ang minor? Sa panig po ng DSWD, kami po ay nagpo-provide ng technical assistance and other support sa local social welfare and development officer. Ang pwede pong kumukup dyan ay ang ating pong local social welfare and development officer. Doon sa kanilang mga facility kung meron man. Kung sakaling ang LGU or yung local government unit ay wala, pwede pong pumasok dyan ang DSWD para po mag-provide ng center na pwede pong paglagakan pansamantala ng bata. Opo. Kung sakali sa assessment po ng social worker ay pasok po siya doon sa mga criteria, di ba po, ang bawat center po natin ay meron po mga criteria na sinusunod or guidelines pa rin po na sinusunod kung siya po ay papasok doon sa mga nabanggit na patakaran Opo. or criteria. Ito ma'am, may itatanong lang ko in general ito, hindi ito particular dito dito sa Sa minor. sa kalibin ni Kay Nico. kay Nico. Yun ba ma'am, na pakikipagrelasyon ng isang lalaki na nasa tamang edad, halimbawa si Boss Charlie. Si Charlie. Ilang taon ka na, Boss Charlie? 49. 49. O, halimbawa, isang 49 years old na nagngangalang Charlie, nakipagrelasyon sa isang minor de edad, particular siguro 17 years old. Kumbaga 4 months na lang, mag-18 na. Bagamat maganda yung usapan nila kasi nanligaw, nagkaligawan, may relasyon with consent na tinatawag. May nangyari. May nangyari. Kahit ba sinasabing pumayag yung minor na makipagrelasyon sa isang nasa tamang edad, Or sabihin ta ng partner na siya yung nag-uudyok partner or may kagustuhan din na may mangyari sa kanila. Ipagpatuloy mo, partner. ito ba'y nangangahulugan ba ho, ma'am, na Magfo-fall sa kaso. hindi, wala bang kakaharapin na problema yung lalaki dahil payag naman yung minor de edad, o kahit hindi nagreklamo or kahit maganda yung kanilang relasyon, mali pa rin po yung nangyari? Opo, pwede pa rin po siyang kasuhan kung sakali pong pasok pa rin po siya doon sa sexual abuse dahil po minor pa rin po itong bata. So hindi talaga pwedeng makipagrelasyon sa minor de edad, ma'am? Opo. So, ibig sabihin po nito, ma'am, kahit po may kagustuhan po yung minor, pumayag sa partner na may mangyari, pasok pa din po yun sa kasi rape case. lumalabas parte, meron kanya na wala pa sa tamang pag-iisip. Kaya yung magulang ang pwedeng magreklamo. So, ang mas maganda, ma'am, na i-advise siguro, kung may mga kalalakihan man tayong nakikinig, huwag makikipagrelasyon sa minor de edad. Ayan. It's a siguro big sa mga no-no. balo, ma'am? Balo. Opo. Yan! Bata. Wag bata. Sa ganito naman, ma'am, na pagkakataon po, ma'am, kasi naandito po si Miss Venus, ito pong ka-live-in, nito pong nirereklamong si Nico na rape. So, ano po, ma'am, ang pwede nyo pong i-advise kay Venus para at least po, ma'am, mabawasan po ang kanyang mga katanungan? Siguro po, unang-una sa legal po, kasi legal matters na po yan. Pwede po tayong sumangguni po sa ating PAO, sa Public Attorney's Office, para po mabigyan talaga siya ng maayos na legal advice para kung ano po yung pwede niyang gawin doon sa kanyang kinakaharap na circumstansya. Opo. At siguro din po, kung kailangan niya po ng
psychosocial processing or yung counseling na tinatawag, po pwede naman po siyang pumunta sa ating social worker, sa local social welfare officer natin sa LGU po, no? Para mabigyan siya ng tamang gabay, ano yung po pwede niya pong gawin sa kanyang sitwasyon sa ngayon, no? Para at least maayos din po ang kanyang pag-iisip, ano ba yung po pwede niyang gawin. Lalo na kung sila ay may mga anak, kung sakali lang po, no? Opo. Yan po, ano ba yung circumstance niya pa. Opo. Ma'am Ana, maidagdag ko lang po, Ma'am Ana. Kasi sa sitwasyon po ito, sinasabi po ni Venus na medyo dehado din po siya bilang siya po ay yung partner na nakulugan, na grabe man tabi. So, mental, physical, as in emotional distress na namamatayan niya tabi ngunyan dahil duman sa pangyayari. Pwede din ba na makasuhan ang minor na 4 months na sa nang ang pagka-minor, magiging 18 na tabi? Igwa ba tabi nin groundsman dyan na tinatao ang DSWD Bicol? Well, as per assessment po, no, hindi natin masasabi agad-agad na po pwede, no? So, dadaan pa rin po siya sa assessment. Yung social worker po sa LGU po ang magkakandak ng discernment or yung mag-a-assess po doon sa bata, no? Kung siya po ay kakasuhan din nung si Venus. So, po pwede rin po kayong sumangguni talaga po sa ating PAW as per the legal advice po, no? Okay. Kasi ang hirap sa akin na magsabi na, pwede mo siya kasuhan ngayon without knowing all the facts po, no, for the assessment. And, ano. Opo. So, mainam po na mag-usap-usap din yung mga iba't iba. I mean, kausapin niya yung sa PAW at sa social workers. Hinahandle na po ito Opo. ng LSWDO po. Opo. Okay. I-guide po namin siya, Ma'am Ana, sa aming legal advisor, si Attorney Jill at si Attorney Boris, upang matulungan naman po siya sa kanyang mga aspetong legal. Anyway, Ma'am Ana, baka may dugang nakahaputan si Venus. Wala na. So, Thank you, maliwanag para ma'am. sa iyo. Thank you, Ma'am Ana, sa imo tabing panahon ng oras. Mabuhay tabi ang DSWD Bicol. Thank Thank you you. so much din po sa pagkakataon. Maraming salamat po. Okay. Mga tugang sasamuyang Nadawag ta Venus itong mga kasimbagan sinistand kang DSWD pero manunggodigdio ang sa pinakamaray Subago. talaga arong partner kan Subago, ang pinakamaray sumangguni talaga sa abogado para malinawan, magibuan ng paagi magkasinarabutan Oo. partner. Venus, ano po ang sa imong pinaka Kamauotan. or Na sa gustong imong mangyari. plano ngunyan as in gusto mong mangyari? Ano ang wish mo? Malay mo, madangugon giraray kan na magurang kang minor tapararani na ang Pasko partners for the spirit of Christmas. Baad lamang lumumoy, aram mo baga magurang ito Venus, di ba? So in kaso man ilaag taso sa imong sitwasyon, sa sapatos kang magurang, di ba? Talagang aron kayo ang magiging makukulgan ang pagmati niya dahil aki niya nakulugan. Pero daing mangyayari, daing kababaan or kabawasan sa imo kung humagad kaning tawad sa liwat, as in pakiulayan mo ang magurang kan minor. Sa kuya, gusto ko talaga mga kaoran na kaayos na lang kami. Mga abo ko maning magkaigwaning kulog na buot sa lambang sa muya na araw ka to Miya ko po maayos na at matapos na ining tiga po problem. So ang gusto mo, personal mong makauron sa mga Opo. magulang sa pamilya. Ibanan mo, Kasi- partner? Ibahan ko, partner. Gibuhon taan medyos mga kaaksyon na mapaghampang iniong si Venus as in magurang ni Hermary kung bako mandigdi mga kaaksyon kung sa iba tabing venue basta ang importante mapaghampang ko kamo tanganing personal Malay mo na mahagad at sa maging indang partner. kapatawaran. Maging instrumento ang programang ini as ka partner para siguro magkasundo na lang sinda parehas man sinda babae. Si ini ko na lang ang may problema Kasi talaga. partner, ang tig-iisip po din na itong dinadara niya partner sa tulak na syempre, daig taman ipigahagad, dipisil partner ang buhay sa laog kan Tama. kang kulungan partner, hemas rehas ka duman, tas nag-iisip ka kan sa imong aking mawawalat. Anyway, yan tabian sa tuyang mission partner ngunyan dugang na mission. Kaya duman man ang advice ko man sa mga kababaihan, pag nagsisilos-selos ka mo, dahil ka mo basta-basta magluso, mangulog kung mag-isip-isip man muna ka mo. Tabi. Ayan.